guys! Ngayon po ay gagawa tayo ng tinolang manok. Tara na po, let's cook! So, mainit na ang ating mantika guys. Lagay na natin ang ating onion. Ating garlic at ginger. Then, lagyan na natin ating chicken. So, hintayin lang muna natin siyang mag-light brown. So, ayan guys, light brown na siya. Lumabas na yung juice niya. So, lagyan na natin siya ng patis. And water. So, pakuluan muna natin siya, guys. So, pag kumukulo na siya, guys, linisin muna natin. Tanggalin natin itong mga lumulutang at yung oil. Okay? Bago natin siya ulit timplahan. So, pagkatapos nating alisin yung mga ibang oil niya, lagyan na natin ang ating chicken cube and pepper. Yan, tuloy lang natin ang pagpapalambot sa ating manok. Yan, malapit nang maluto ang ating manok, guys. So, lagay na natin ang ating sayote. Pwede po kayong gumamit ng papaya dito. Green papaya. Ayan, lutuin muna natin ang ating sayote. So, ayan guys, luto na ang ating sayote. Lagyan na natin ang ating green onion. At ang ating spinach. Pwede po kayo maglagay ng dahon ng sili. Pero wala ako, kaya spinach ang nilalagay ko. So, ang spinach ay madali lang ding maluto. So, close lang natin siya. At off na natin ang ating kalan. And ready to serve na! There you go, guys! Enjoy!